Good day, LNHS learners, and welcome to part 6 of Earthducation. And today, we'll be talking about pollution prevention. Here are our learning objectives. First, have a clear understanding of the types of pollution present in our environment and how they impact human life, ecosystems, and habitat. Second, identify the kinds of pollution present in their community. And third, understand the steps we need to take to lessen pollution. So sa araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba ang mga uri ng mga polusyon. At the same time, malalaman natin kung ano yung mga pollution na present sa ating community at anong pwede nating magawa para mabawasan o malesen yung polusyon sa ating lugar. So, alamin muna natin ano nga ba ibig sabihin ng pollution. So, pollution is the introduction of contaminants into the natural environment that causes adverse change. So, pag sinabi nating pollution, ito yung pagiging marumi ng kapaligiran dulot ng mga maling gawain ng mga tao. So, ano nga ba ang epekto nito sa bawat isa sa atin? Pollution can damage our air, land, and oceans. Toxic chemicals and trash from industrial processes like fossil fuel burning enter our streams and atmosphere. Malaki ang epekto ng pagkakaroon ng polusyon lalo na sa pamuhay ng tao pati na ng hayop. Naapektuhan nito ang pinagkukunan natin ng malinis na tubig at pagkain at ang ilan sa mga epekto pa dito ay yung pagkakaroon ng iba't ibang uri ng sakit, pagkasira ng mga yamang lupa at yamang tubig at higit sa lahat ang pagkasira ng ozone layer. So, there are four commonly types of pollution. We have air, water, land, and noise pollution. Isang uri ng polusyon ay tinatawag na polusyon sa hangin. So, may mga dahilan kung bakit ang polusyon sa hangin ay nangyayari. Una, ang mga usok sa mga jeep o iba pang sakyan ay nahalo sa hangin. At ito ay nagdudulot ng masama sa kalusugan ng tao, lalo na kung parati natin itong maaamoy. So, ito ay nagdudulot ng iba't ibang sakit, kagaya ng TB na lumalala sa ating bansa. Isa pang halimbawa ay yung pagtatapon natin ng basura na nakakasira sa ating kapaligiran. Maging ang mga usok na lumalabas sa mga factory ay malaking kontribusyon sa paglala ng polusyon sa hangin. So, pag sinabi naman natin na polusyon sa tubig ay nangangahulugang karumihan o mga dumi na makikita sa anyong tubig. So, ang ilan sa mga dahilan nito ay ang mga dumi na nanggagaling sa mga nakatira sa malapit dito, tulad ng mga squatters. Gayun din yung mga maling paraan ng pangisda sa magitan ng dynamite fishing at iba pa. Pagtatapon ng basura dito at yung mga kemikal na patagong itinatapon dito ng mga pabrika at mga kumpanya. So, dahil sa mga ito, ang anyong tubig ay namamatay. Ang mga isda at iba pang mga naninirahan dito ay naisa sa panganib ang buhay. So, maaaring mawala ang mga yamang tubig dahil dito. Gayun din ang kawalan ng malinis na tubig para inumin. Next naman ay yung pollution sa lupa. So, usually, pag sinabi nating land pollution, isa sa mga nakakaapekto at nakakasira ng ating land ay yung di tamang pagtatapon ng basura kahit saan. So, ano ang maaaring maging epekto nito sa bawat isa sa atin kung patuloy na lalala ang problema tungkol sa polusyon? Sabi po rito, long-term exposure to toxins can also damage human health through respiratory diseases and damage to the food chains as toxins build up inside commonly consumed seafood and meat products. So, magkakaroon na pwedeng ang ating mga kinakain ay hindi na maging safe na dulot ng polusyon. In order to mitigate these effects, pollution prevention programs can be enacted. A pollution prevention program is any practice that reduces, eliminates, or prevents pollution at its source. So, napakahalaga ng programa ng pollution prevention para mabawasan at masugpo ang paglala ng polusyon.
Pollution prevention is a major global concern because of its harmful effects on people's health and the environment. So, ano nga ba yung mga pamaraan or ways to prevent pollution? Number one, post anti-air pollution signs. So, we need to place an anti-air pollution signs in strategic locations around the eco-learning space such as gates, sa mga pinto or doors, and parking areas. So, for example, a sign could say, there is no burning of paper or leaves and plastic in this school. Second, implement a no smoke belching policy, or we need to ban the entry of smoke belching vehicles. Yung mga sasakyan na sobrang magbuga ng mga nakakalasong usok or tinatawag nating carbon monoxide. And third, use repellents and pesticides with extra care and caution. So do not use pesticides and repellents with potentially harmful ingredients in the eco-learning space. Make sure their containers are labeled and stored properly. So we need to keep them in a safe location. And number four, uphold proper maintenance. So, make sure that canals and other carriers of water are thoroughly cleaned to prevent infestations of disease-carrying insects like mosquitoes and flies. So, fast fact muna tayo. The Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act of the Philippines prohibits open burning of solid waste or what we Filipinos call siga. So, sa ngayon, pinagbabawal na ang pagsiga kahit saan dahil alam natin na ito nakakasira sa kapaligiran, lalo na sa hangin. Another fast fact, the Philippines has been described as the third largest ocean polluter in the world. Grabe, no? So, pangatlo tayo sa number one nagko-contribute sa pollution sa buong mundo. The country generates an estimated 2.7 million tons of plastic waste annually and half a million tons that leaks into the oceans. Isa sa mga schools na nagpapatupad ng pollution prevention program ay ang Lingunan Elementary Schools. So, to ensure that it is always pollution-free and conducive for learning, the Lingunan Elementary Schools maintain its entire campus as a smoke-free zone. And sila rin po ay nakikipag-partnership sa mga parents and barangay officials for regular declogging of all waterways and sustain information advocacy through announcements and meetings and implementation of the different anti-pollution policies of the school. So, nababalitaan natin, maraming mga school tulad natin, ng school natin sa Lingunan National High School ay nakikiisa at may mga ginagawang mga programa to prevent pollution. Ngayon naman, dako tayo sa inyong activity. Tinatawag natin itong pollution research. Sa inyong lugar, pipili kayo ng isang uri ng pollution, pwedeng air, land, water, or noise pollution. Tapos magitan ng guide question na ibibigay namin sa inyo. Sasagutan nyo ito base sa anumang obserbasyon ang nakita ninyo na nagiging sanhi ng pollution. Then, take picture and i-attach ninyo ito sa inyong Google Classroom. Before we end, let me share to you these simple quotes from Marianne Williamson. This entire planet is our home. We are the only species that systematically destroy our own habitat. So, nawa, tayo ay nagkaroon ng awareness at nadagdagan yung ating kaalaman kung paano natin malulutas at maiwasan ang paglala ng polusyon sa ating kapaligiran. Maraming salamat sa inyo and see you sa next session natin sa Earthducation.